Laban lang. Yes, hello, good afternoon. Hello. Hello. Yes. Yes. Can you speak English, please? Sorry, I don't know how to speak French. Maybe you can call my employer. Maybe you, I don't know how to speak French. Maybe you can call to my employer. Yeah, my boss. Uh, Brother. Oh, wait for a moment. I will give you. Wait lang. Wait. Shout out kay Joros Olipino. Hi, Noy. Kumusta? Badangdang. Hindi ko siya may dollar. Kapagod. Grabe, tignan mo may tsura. Hindi ko pa siya mai-set sa dollar. Kainis, sayang. Ganyan ang load na sana. Banak-nak. Banak-nak, ganito ang gagawin mo. Kahit ano lang. Malaking tulong banak-nak. Ganito lang ang ginagawa ko. Grabe.
Pumapangit na ako, lalo kung pumapangit. Wala. Kailangan natin ng money, kaya sipagan natin. Bilis ng oras, nakakagigil. Isa naman ako sa part-time ko. Wala, ayaw niyong magpa... ayos. Ay, yes. Yung ka mamadali, nasira na. Patay ako dito kay Anthony. Bakit ng kaluluwa ko? Banaknak. Kung adyang ka pa ito, gawa ko, araw-araw plancha. Buti ka nga hindi ka katulong. Ako katulong. Mabigat. Ay. Ako na nga lang. Sige na, save na. Save na, please. Ay, Diyos ko. Diba? Kakatakot naman pag-plancha yun. Ay. Ano ba ito plancha yun? Ay.
Nakakatakot. Planchahin ito. Nipis. Bago pala ito. Kailangan pag kayo nagplancha, dahan-dahan. Bago. Marami na akong bitang masisira. Hindi kailangan dahan-dahan lang. Nakakatakot. Tama na.
Ay, sa nanonood. Grabing pagod. Mamaya, may part-time ba ako kay Aaron, tapos mamaya, babalik pa ako dito. Tapos bukas pa may pasok pa. Kala ko makakapagpahinga na ako, tapos hindi pa pala. Tapos may pasok pa ako ngayon. Ay, bukas pala. Pero yun, ano yun? Part-time na yun. May bayad. Oras ang bayad nun.
Tapos mamaya hindi ko alam kung anong oras pa ako. Kaya grabe. Likod ko masakit. Pero kailangan siyempre tiyaga. Time check. 2:47. Minsan napapasok ka. Grandma? Iron. Il y en a 1 minute, je vais repasser. Okay. Pupunta dito si Grandma kaya tanggalin ko muna.
okay, Grandma. Okay. Yes. It's okay, Grandma. I just clean this one. Okay. Good. Finish? This one, huh? Finish. Finish? Okay. Tout parce que Ah, I see. Okay. You're welcome, Grandma. Here, oh, always. this. Ah, dress. Synagogue. Attends, 1 minute, 1 minute. No good. Okay. Go ahead. Synagogue? You go to synagogue, Grandma? No, tomorrow. Okay. Synagogue. No. Grandpa, go. Madam, go. Sir, go. Nathalie, yes. Yeah, Nathalie, yes. all. Me, Sleep. voilà. Okay. Thank you, Mariana. You're always welcome, Grandma. Voilà. Oh là là. Here. Okay. Bye-bye. Sa nanonood dyan, ganito ang buhay ng katulong. Mukha na. Grabe. Simula, anong oras yun? Simula alas 8 hanggang ngayon, walang upo-upo. Makakaupo ka lang pag pumunta ng toilet. Takbo dito, takbo doon. Dami kasi namin ginagawa ngayon. Naghahanda kami kasi Pasko nila. Pasko nila ngayon. Nagluto. Daming ginawa. Tapos ako amoy suka. Hindi naman ako nangangamoy suka. Basta araw-araw ka naliligo. Kumusta kayo dyan? Oh, pamain. Bag. Pati ako nito kaya mo. Pamain. Mamaya, babalik dito. Part-time. Kung wala ang part-time. Marami akong part-time ngayon na buwan na to. Kaya, ayos. Ay, napatay ko pala siya.
Babalik na. Bagong-bago. Pampunta nila ito bukas. Simbahan. Bag. Time check. Kailangan ko lang magpaalam. Pampunta pa ako kinaaraw. Pinapak-apakan ng tuni. Hatid ko muna to, ha. Need ko na magpaalam. May pupuntahan pa ako. Part-time yun. Bye-bye. Thank you.